kanya sabi mo global, no? Talagang itong mga noong araw kasi ang alam natin mga pedophile, no? Na physical yung ginagawang pang-aabuso sa bata. Kanya ngayon may mga nagsasabi, better daw ito. Kasi hindi daw yung pedophile daw physical na abuse, nagagamit yung bata. Ito naman daw pinapakita lang, hindi naman nahahawakan. Bakit kailangan malaman ng mga tao na wala itong pinagkaiba sa physical? Kasi harmful ito kahit na online lang. Please explain this to us, Miss Jen. So, yung pong excuse ng iba, no, na online lang naman, hindi naman nahawakan, no, meron pang term na no touch, no harm. Hindi po ito totoo. Ang trauma na na-experience ng isang biktima ay hindi virtual, no, totoo siya. It's very real. Kahit walang physical na exploitation, sinisira nito ang emosyon at mental health ng biktima. Nadadalin ng bata, no, hanggang sa kanyang paglaki, hanggang sa kanyang pagtanda. Dala-dala niya ito, no, yung emotional and mental trauma na dulot ng pagiging biktima ng usaig. Parang ang hirap tanggapin, nakakawindang naman, no, na mga parents mismo ang gumagawa nito sa mga anak nila, no? Kasi kailangan itong, kung totoo ang mga magulang at kamag-anak ang gumagawa nito para pagkakitaan, grabe yung pagkawasak ng values, hindi ba? Agree po, totoo po yan, Tita Sonia, no? Nakikita namin actually, hindi po, well, personally, I don't see it really as financial eh. Tama po kayo, Tita, no? More on the values eh. Kasi tayo bilang mga Pilipino, no, pag tinignan natin, hindi ito ang values natin. Tayo actually ay very mapag-ingat sa family, makapamilya ang ating simula pa noon, no, mula pa nung sa ating mga ninuno. Talagang pinoprotektahan natin ang ating pamilya. That's why mas malalim po ang nakikita kong ugat na nito, no, yung tinatawag na deterioration din, no, ng ating family values, ng ating Filipino values, no, na kasi hindi mo sasabihin marami namang mahihirap na bansa, 'di ba? Marami naman diyan mga ano. Bakit at one point ay naging global hub tayo? Hmm. So hindi siya parang pag tinignan natin, no, parang hindi nagja-jive na it's just merely financial eh. That's why sa atin pong mga awareness, no, pinapasok din po natin, no, yung mga reintroduction o yung awareness, no, ng ating mga values bilang mga Pilipino, no, lalo na sa mga kabataan, para aware din sila paano ba tayo noon, no, nung ating panahon, how do we value our families, our parents, our elders. So, kailangan holistic yung approach natin dito sa problemang ito. Miss Jen, totoo rin na malalim yung sa kultura natin, yung parang itinuturing na pag-aari ng magulang ang anak. Isa pa po yan, no? Isang Hindi ba anggulo kaya po yan. ganon, di ba? Kasi Yes po. kung pag-aari mo, kasi nakikita ko rin, na witness din natin, parang extension ito ng yung patriarchy, no? Yung negative side na kung saan pag-aari ng asawang lalaki, ang asawang babae, at pag-aari naman ng magulang yung anak. Kasi pag pag-aari mo, pwede mong gawin kahit na anong gusto mong gawin. Pwede mong saktan, pwede mong abusuhin. Kasi nangyayari din yung battering, yung rape, marital rape, at marami pang iba. At palagay ko meron din ito, no, Miss Jen? Isang factor ito, no? At kasama ito sa values din, value system. Totoo. Agree po, Tita Sonia. Talagang ang dami pong nating nakikitang maaaring ugat, no? And depende din dun sa pamilya at sa biktima, no? Kung ano yung root cause ba't nila nagawa ito. But yun nga po, kaya ang nakikita natin na solusyon o pag-solve dito sa problemang to, talagang hindi pwedeng isang aspeto lang. You have to look at
all the aspects, no, yung educational, yung and even spiritual, no, nakita natin yung value for life, value for yung mga anak natin. Mm. Pero Miss Jen, marami din talagang mga kaso din na hindi naman magulang ang gumawa. Meron sigurong magulang pero hindi yun ang pinakamarami, tama ba? I have yet to check po yung latest data on that, but actually totoo po na hindi naman laging magulang. Like kagabi sa news, no, kapitbahay na siguro tiwala yung magulang, no, Mm-mm. and hinahayaang pumunta dun yung anak niya kasi syempre kapitbahay, kilala. Marami rin pong cases na nakikita tayo sa news na mismong pamilya, minsan hindi magulang, minsan tiyahin, Oo. no, minsan older na pinsan. Iba-iba po actually, Oo. wala pong pinpoint na puro lahat magulang o puro lahat Okay. kapitbahay. May mga warning signs ba? Malalaman ba natin kung ang isang bata ay inaabuso at biktima ng OSAE? Is there a way of knowing? May mga warning signs po na bilang magulang, siguro ito yung gusto ko talagang iparating, no, sa atin, no, sa mga magulang. Wala po itong tinatawag na limited lang, halimbawa sabihin natin sa mga mahihirap o sa middle class o sa mga may kaya. Mm-mm. Hindi po eh. Even we've seen cases din na yung mga bata for simpleng bibigyan ng pera, no, hindi naman mo tatawaging mahirap ang pamilya, Mm-mm. no, pero nag-groom, no, Mhm. kapalit ng dagdag baon or Oo. pang shopping Oo. or pang travel, mga ganyan po, no. Oo. So, ano po ba yung warning signs, no, bilang magulang? Ano yung pwedeng, uy, mukhang may mali ah. So, una po, biglang pagiging malihim pagdating sa paggamit ng gadgets. So, yung tinatago yung gadgets, no, yung pag nakaramdam din tayo na lumalayo o nagbabago yung emosyon, yung ina-isolate yung sarili niya, o kaya ay biglang pagkakaroon ng pera. No, Mhm. magtataka ka, ba't may bagong phone ito? Or bakit may bago itong Mhm. iPad o Oo, gamit, no? oo. Bagong gamit na Mm. hindi maipaliwanag kung Mm. saan galing. Ito po yung sinasabi ko na minsan makikita natin sa mga exclusive school nanggagaling, no? Para may pambili ng bagong phone, Oo, may oo. pambili ng bagong gadget, no? Or minsan, yung simpleng ano lang, pan-travel, no? Mm. So, nakakalungkot po, no? But ito yung mga warning sign. So, kailangan ano tayo, familiar po tayo sa habits ng anak natin. And we have to be a parent na aware tayo pag may pagbabago. Kasi kung tayo mismo, hindi natin kabisado yung mga anak natin, walang mangyayari, no? Mangyayari ito Ah, ng hindi alam ng magulang. So, tama. napakabigat at napakalaki po ng role natin mga magulang no nag-uumpisa talaga sa bahay. Kasi tayo po ang una at huling impluwensya ng mga bata mula paggising at bago sila matulog. Pero magbe-benefit din ang mga teachers dun sa mga sinasabi mo. Kasi oo, magulang, meron silang malaking role, di ba? Pero sa wari ko, malaki din ang role ng teachers, hindi ba? Sila din yung makakapansin sa Tama school, po. di Lalo ba? na sila po ang pangalawang magulang eh. Tama, tama. Minsan mas madalas yung bata, mas maraming time ang bata sa school. Mm. So, dapat aware din sila no sa mga signs na to. Siguro yung magugulat, makikita ng teacher, oh, may biglang bagong bag o bagong ano yung bata o bagong gamit o bagong laptop or ano. Magtataka, dapat may mga ganun pong trigger sa mind ng teacher, no? Halimbawa, pamilyar naman tayo sa pamilya, tapos may makita tayong warning signs na ganito, we have to be equipped din bilang mga guro. Mm-mm. Meron na nga, dami-dami nga ang batas. Lately, meron pang safe spaces, di ba? So, applicable yan, lalo na sa paaralan, di ba? Sa ating mga communities. May bang pwedeng gawin yung mga elders, halimbawa tayong mga adults, para maprotektahan natin ang anak natin o kung sino man na bata online? Is there a way of doing it? Sa ibang bansa, binaban na yung yung AI, binaban yung internet.
Tsaka hindi rin pinapayagan na mag-cellphone ang mga bata. Ano kaya yung pwedeng gawin, at least sa atin, sa context natin sa Pilipinas, Miss Jen? Yes, at totoo po yan tita, no, may mga bansa na nagpasa ng mga batas like sa Australia, may batas sila na not until mag 16 years old yung bata ay hindi pwedeng magkaroon ng social media Hmm. account, no? So, medyo ano nga, nakakainggit, no, na yung gobyerno ay gumagawa ng ganitong mga hakbang para protektahan yung future nila, no, yung mga kabataan. But sa atin, may magagawa naman po tayo, no. Actually, isa po sa ginagawa ko bilang advokasya ay yung pagle-lecture about digital citizenship and parenting in the digital age. And ito po yung lagi ko sinasabi sa mga magulang. Una, maging mapanuri po tayo. Alamin kung anong apps, ano yung mga laro na ginagamit ng anak. Kasi po, ang nangyayari ngayon, no, parang ginawa na nating yaya yung mga gadget, no, parang digital yaya. I-take back po natin yun, no. Tayo po ang magpalaki sa anak natin, hindi po yung mga digital yaya. Sana po pag nagtatanong ang anak, hindi po sana si Google ang tatanungin. Sana nandyan po tayo. No, parang nung panahon po natin, Tita Oo, Sonia, no, oo, na man. ang tanungan natin nanay, no, ngayon hindi na, si Google na. So, Pero pati tayo that, nagtatanong kay Google, di ba? Kaya lang, opo, syempre, adults na tayo, responsible na tayo. yes, tama tita. Yung mga bata kasi hindi pa nila alam, hindi pa fully developed, no, yung kanilang brain. So, kahit ano tatanong yan, no, tatanong yan ng sex, magtatanong ng ano. So, maganda tayo po bilang magulang ay mapanuri tayo, no. Bigyan po natin ng panahon na alamin kung Hmm. ano yung mga apps, yung mga laro na ginagamit nila. Pangalawa, we have to have boundaries. Magtakda po tayo ng boundaries, no? So, minsan takot ng maging magulang eh, no? Parang nag-ano na tayo, nag-give up na tayo, pero hindi po talaga pwede kasi pag pinabayaan po natin, lalaki po ng hindi tama, no, yung pagiging digital citizen niya and maring mapahamak po, no. So, ano po yung boundaries? Hangga't maaari po, no, kung kailangan gamitin ang computer, sana dun sa area na, ito po mga practical tips, sa area na high traffic, no, yung halimbawa may area sa sala o sa dining na nandun yung computer Oo, para yung magulang, no, nakikita niya. nakikita, no, Oo, dadaan-daan yung magulang. oo, Kasi po napakalaki ng danger na nasa isang kwarto yung bata and dun siya nagko-computer. Kasi marami pong oo. pwedeng Eh, ma-open, no, sa exactly. internet. Pero kung high traffic area yung computer nyo, kasi kailangan Mm. talaga sa school, at Mm. least daanan siya, matitignan-tignan ng magulang kahit busy siya, nagluluto, Oo. matitignan-tignan niya. Di pala pwede yung parang nasa privacy ng sariling kwarto na walang nakakakita na naglalak pa ng pintuan. Ay, Di ba? Yung mga hindi ganon. po pwede. Unless po malaki na yung or may edad na yung anak Oo, natin. But pag oo. mga bata, no, hindi po talaga. So, lastly, and the most important, we have to make sure na open po yung lines of communication natin, no, sa mga anak. We have to make them feel na ligtas silang magsabi sa atin. No, na hindi, pag may nangyaring hindi maganda, tayo yung safe space nila. No, pwede silang magsabi sa atin nang hindi natin sila pagagalitan. No, walang takot na mapapagalitan sila. So, dapat number one po yun, no? Meron tayong open lines of communication. Kasi kung hindi po tayo yung safe space nila, no, lalapit po yan sa mga Ah, barkada at mali po ang maipapayo. So mm. make sure po, no, na nadating tayo sa punto na open sa atin yung ating mga anak. That's the best protection, no, na tayo yung greatest influence po sa buhay nila. So to speak, so to speak. Pero hindi naman sa ano, gusto natin na parang manakot, no? Pero dapat matindi ang penalty.
dapat pinaparusahan ito. Ano ba ang sabi ng batas na ito? Itong Anti-OSA Act na naipasa, pwede mo ba kami bigyan ng background? Ano ba yung proteksyon na meron tayo sa batas na ito, itong Anti-OSA Act na ito? Miss Jen. Yes, ito pong batas na ito, actually, yun nga po, I was blessed to be part of the TWG, no, sa IRR nito. And tamang-tama rin po, no, kasi maganda po na nung time na yon nang kinakraft natin yung IRR, na-consider since ang background ko po ay cybersecurity. Na-consider na natin yung mga technology, no, na maaari ring mag-combat dito. No, Mm. kasi syempre kung wala po nung perspektibong yon, pwedeng sabihin, let's say, ng mga internet providers natin o ng mga ano, ay hindi naman posible yan. Wala tayong technology naman na magbablock niyan, no? Pero no, thankfully po sa batas na ito, may responsibilidad ang lahat. No, Mhm. ginawa po nating holistic ang approach. May responsibilidad ang eskwelahan, may Mhm. responsibilidad ang mga barangay, may Mhm. responsibilidad po ang mga telecommunications companies natin, ang mga eskwelahan, Mhm. and of course ang mga guardians, no. So ang naging approach po kasi nung ginagawa po itong batas and yung IRR, nakita na it takes really a whole of nation approach, no, Mhm. para malabanan ito. So na-take into consideration po, so ano ibig natin sabihin, halimbawa ang mga telecommunication provider, they are required by law na i-block, no, yung mga ganitong material, and magkaroon ng infrastructure, no, na talagang iba-block ito. Hindi po pwedeng idahilan na walang teknolohiya, no, o walang or mahal, no. Actually it will cost talaga, but nasa batas po na mandated sila that they should be blocking, no, itong mga ganitong materyales. So ang mga barangay, ang mga ano, dapat may awareness ano sila, campaign against this. Ang mga school, no, equip sila to handle yung mga ganitong cases. Ang mga magulang, of course, ang mga guardians ay kailangan, no, na aware sa batas and alam nila ano yung mga bawal. No, alam nila yung mga hindi kumbaga labag sa batas. So, Oo. napaka-importante po yung awareness sa batas na ito. Minsan may hindi nakakaalam na yung mere magkaroon ka lang nitong material na 'to, no, kahit hindi ka gumagawa ng act, ay ano ka na, accountable ka na sa batas, no? Kaya nga po ang payo natin sa mga halimbawa, nakakuha ka ng ganitong material, gusto mong i-report sa police, 'wag po nating ise-send, no, na ano kasi, Eh, ang gawin po natin, i-preserve natin yung evidence, pumunta po tayo sa pulisya, no, dun po natin i-ano, 'wag kasi yung mere possession po, no, and yung mere sharing. mm. Halimbawa sinabi mo, sa magulang mo o sa kapatid mo, "Uy, may nakita akong ganitong material," sinend mo, Mm. 'no, ano ka na po nun, nagkakasala ka pa na po nun, 'no, sa batas. Mm. Kasi bawal po yun. So, Mm. kung gusto natin, i-report natin directly sa law enforcement agencies po natin. Oo. Kahit ang Facebook, meron na silang ano, di ba? Yung parang mabablock ka automatically. Kunyari, meron kang pinasa. Nakakaya Yes. na yun, ano? May May gano'n na po, mga opo. Marami rin pong di nakakaalam niyan, like I remember, 'no, personal experience ko po nung ako ay, part po ako ng isang group na nag-a-assess ng isang platform, 'no, na, they can block daw itong mga, materials na 'to, 'no. Halimbawa, part ka ng isang kumpanya, 'pag in-install yun or ano, meron silang technology to block. So nung dine-demo nila 'to sa'min, foreign ano 'to, foreign, company, ano, so talagang dinemo nila yung video, 'no, and we had to educate them na sa aming batas, 'no, sa Pilipinas, yang mere meron ka niyan and pinapakita mo sa'min is against the law. mm, 'No, so yung near act po na yun, though ang intention lang nila is patunayan yung capability nung kanilang, technology,
ay ano na po yun, against the law na yun sa atin. So yun, maging careful po tayo when we come across a material, we do not send it, we do not share it, no? Dapat direkta po tayo sa ating mga law enforcement agencies. So, lahat ba ng mga kapulisan ay alam ito at pwede ba silang lapitan sakaling may mga ganyan ngang materials na kailangan ipakita sa kanila? Lahat alam ito? Ang ano po, ang unit ng PNP na Anti-Cybercrime Group, ACG, at saka ang WCPC, yung Women and Children Protection Center, no? Mm, Very much capable naman po no pagdating sa pag-handle nitong mm. mga ganitong materyales, no? Aware po sila on how to handle this. Oo. Ano yung sinasabi ng batas na parusa? Kunyari, napatunayan, isang tao, magulang o kung sino man ay gumagawa ng ganitong mga krimen. Kasi krimen ang OSA, di ba? Oo. Yes So, po, krimen siya. oo, So, kanya kriminal yung mga gumagawa. Ano ang mga parusa sa kriminal na gumawa ng OSA? yes. So, mayroon po itong equivalent no na either kulong no, meron ding fines na involved dito, and depende po sa ano ng ating korte no, sa magiging desisyon ng ating korte. But yan po, may kulong, meron din pong fines na involved. Even yung atin pong yung ating Cybercrime Act no. Mm, Kasi nung lumabas po ito, nakita natin na kinilala ng batas na ang anumang krimen na gagawin online, no, ay mas mabigat talaga mm, kumpara sa yung pisikal na equivalent nito. Kaya laging makikita niyo po sa batas doon nakalagay, ang isang krimen, no, na ano sa revised penal code natin, pag ginawa online, always at least 1 degree higher ang penalty. mm, Sa lahat po yan, no, at least 1 degree higher ang penalty lagi. Kasi mm, nga po, may tinatawag na revictimization pag mm, online mm. ang krimen. Kasi paulit-ulit yun, kahit minsan lang, di ba? Pwedeng, kasi parang in perpetuity, pwede na niyang gamitin, hindi ba? Kanya grabe nga yung victimization. Matindi. Ang hirap naman ito. May nagsasabi, masama ang teknolohiya, pero hindi naman yung teknolohiya mismo ang masama, di ba? Ang masama yung gumagamit ng technology. Can you explain this further para naman hindi, kasi may nagsasabi, masama yung artificial intelligence na yan, ay masama yung internet na yan, ay masama yung cellphone na yan. Actually, hindi naman ang masama yung mismong technology. Kasi mismong technology pwedeng gamitin sa kabutihan. Pwede rin sa kasamaan. Miss Jen, please. Yes, totoo po yan. Tama po kayo, Tita Sonia. Ang technology in itself is not evil, no? It's tayo pa rin po no? Tayo pa rin ang nagdedesisyon how to use the technology. No? We can use it for the good of our fellow men. Pwede rin po natin gamitin sa masama, like yung AI nga, no, na napakalaking usapin po ngayon. Ang laking tulong po, di po ba, sa ating mga Mm-mm. trabaho, Correct. napakalaking tulong niya. Pero nakikita natin, ginagamit din siya to, yung mga hacker po natin ngayon, gumagamit na rin ng AI para mas effective at mas mabilis yung kanilang pag-atake sa mga kumpanya, no, Tama. sa mga ransomware. Mm-mm. So, ang hirap po ngayon na nasa cybersecurity ka, no, kasi kalaban mo na is yung mga AI tools, no, na ginagawa ng mga kriminal, no. So yun po, no, lagi naman po at the end of the day, tayo pa rin pong mga tao ang nagdedesisyon how to use yung technology. But yun, at the end of the day po, dapat tinatanong natin, no, makakabuti ba ito sa aking kapwa? Or meron po ba akong maha-harm, no, sa ginagawa kong ito? No, yung mga scam na AI ang gumagawa. Actually, nakakatakot nga po ngayon, pwede kang gawan ng video, with just your face, no? Na kunin lang yung face mo, then gagawan ka ng video. So, Mm-mm. at the end of the day, kailangan po palakasin natin yung values pa rin eh. No, it still boils down sa humanity, yung values natin, no, na hindi naman din manggagaling sa AI.
Tama. Galing po sa atin yun. Galing po sa values natin as a family, yung tinuro ng ating mga magulang, no? And of course, yung pagkakakilala din natin, no? Sa spirituality natin sa Panginoon, di po ba? Mm. Ano yan, buong lipunan, ano? Miss Jen, ano lang, itong panghuli kong ano sa'yo, tanong tungkol dito sa subject matter na ito. Kasi after this, meron tayong quick takes para lang Sige po. summarize natin, no, yung ating mga napag-usapan. Bang parang typical na profile o kunyari, di ba may mga lugar, mga apartment o bahay kung saan posibleng ginagawa yung mga ganitong mga krimen. Kahit saan pwedeng gawin ito basta may internet, merong webcam, no? Pero meron ba kayong mga, kunyari sa isang community o kaya isang syudad o barangay, ano yung mga kakaiba na pwedeng nangyayari doon o mga senyales para yung mga kabarangay magkaroon ng suspetsya dun sa mga nangyayari doon. Halimbawa, syempre, kunyari, pasugalan, di ba? May mga ano ka, may mga ideya ka na, ay, pasugalan yon, di ba? So, pwede mong i-report. Ito, hindi siya pasugalan, pero may krimen na nagaganap. Meron bang mga kahina-hinalang mga bagay na pwedeng pansinin ng mga kabarangay at i-report sa barangay officials o sa mismong pulis? Ay, napakaganda pong tanong yan. Actually, meron po, no? Halimbawa po ang isang tahanan, no, mapansin natin na bakit, halimbawa may mga labas-masok ng mga bata, Mm-mm. bakit, yun, isa pong sign yun, no? Like yung nahuli po sa news, no, last week po yata yun, no, na yung, it's a foreign national, na may mga ano siya, parang sari-sari store ng mga goodies ng mga pambata, no? May ganun siya, no? Yun yung pang-akit niya sa mga bata. So yun, another thing is bakit merong napakalakas na internet connection, no? Halimbawa, kasi magkakailanganin mo ang internet connection na malakas. Halimbawa, work from home ka, Mm-mm. 'di ba? Halimbawa, isa kang virtual assistant, Mm-mm. mga ganyan trabaho. Pero kung hindi naman ganun ang trabaho mo at naka-fiber ka, Mm-mm. no, napaka ano ng ano mo, napakamahal ng iyong Mm-mm. subscription, no? Kasi po pag live streaming, kailangan yan maganda yung ano mo, internet mo. Yeah, So, yeah. dapat stable yan, dapat Oo, mabilis yan. So, oo. magtataka ka, bakit itong isang, diba, sabihin natin barong-barong, naka-fiber, naka-ano. Warning sign po yun, no? Bakit mo Mm-mm. kailangan ng ganun? Mm-mm. Kung hindi ka naman virtual assistant or kung ano man yung trabaho mo. So, ito po yung mga signs, no? Ang barangay, actually po, napakalaki ng role niya, no? Frontliners po yan, eh. Napaka-imposible po na kung ginagawa ng bawat barangay ang kanilang trabaho, imposible po na hindi nila ito ma-identify. No, Mm-mm. sila po ang frontliners. Dapat alam nila kung paano i-handle, no, yung mga ganitong sitwasyon and yung report nang hindi nalalagay sa alanganin ang bata. No, so yun po, yung nakalimutan ko i-mention kanina, how ang mga barangay at mga paaralan ay mga dapat nagsisilbing frontliners. No? And siguro Tita Sonia, i-mention ko na rin bago tayo baka magtapos na tayo, yung role po gusto ko lang pong i-emphasize yung role ng mga tech platforms natin. Oo. No? May malaki po silang pananagutan na tiyaking ligtas ang kanilang mga platform at magpatupad, no, ng mga mahigpit na safeguards. Hindi po pwede yung inuuna yung engagement, no, o kita. Actually, kung napanood mo po, tita, I think napanood po ng karamihan yung nangyari nung March, nito lang pong March, no, nitong year na to, wherein nagkaroon po ng kaso sa Amerika, particularly sa California Yes. Oo. at New Mexico, no, yung Meta, no, Mm-mm. ang kumpanya po sa likod ng Facebook at Mm-mm. Instagram, ang laki po nung kaso, and Mm. napatunayan po, di po ba, ng mga Oo. hurado sa Oo. California at New Mexico na Oo. sinadya nilang i-design
ang kanilang mga platform para maging addictive. Correct. Yun po yung Correct. lumabas at Mm-mm. pagsamantalahan ang kahinaan ng mga bata. Mm-mm. And this resulted, no, nagdulot po ito ng matinding pinsala sa Mm-mm. kanilang mental health. Mm-mm. So, makikita po natin sa kasong yun, pinagbayad sila ng daan-daang Ay, nako, milyong oo, dolyar. ang laki ng ano, no? Ang laki po, no, dahil sa Mm. kapabayaang ito. So, pinapakita po ng desisyon na to na pananagutan mismo ng Mm. tech giants ang mapanganib na disenyo ng kanilang mga application at Mm. kailangan natin silang patuloy, no, na i-hold accountable dito. Oo, malaki ang ano nila diyan, ang accountability, no? Pagpapabaya, hindi ba? Dapat naman wag naman lalo na kung bata ang mapeperwisyo. Kinabukasan kasi ang at stake, hindi ba? so to speak, so to speak. Ngayon naman, Miss Jen, pupuntahan na natin yung quick takes natin kasi konti na lang yung natitira sa oras natin. Maikling tanong lang naman ito, maikling sagot lang kung maaari. Pwede namang one sentence or more kung talagang kailangan. So, ang una kong gustong itanong sa iyo, which is just a summary of what we have already discussed, ano ba yung pinakamalaking misconception tungkol sa OSAE? Ang pinakamalaki pong misconception, nangyayari lang ito sa mga pamilyang hirap sa buhay. Wala pong pinipiling estado ang OSAEC, katulad nga po ng sinabi ko kanina, wala pong magulang na dapat maging kampante. Monitoring o communication, alin ang mas mahalaga sa digital parenting? From experience po Oh. from experience, communication. Mm. Maaaring magkamali o ma-bypass ang monitoring tools. Kasi ang mga kabataan po, digital natives yan, mas magaling Oo. yan sila sa atin. Mm. Hindi natin sila matatalo dyan. Mm. Pero ang tiwala at bukas na usapan, yun po yung totoong sasagip sa mga anak natin, sa mga bata. Tama. Kasi alam na nilang i-ano yun sikutan yung mga yun. Di ba? Dahil nga tama ka, native sila samantalang ang magulang, mga digital migrants, okay, wala nga ang alam di ba? So, yung susunod naman is isang online habit na dapat iwasan ng mga bata. Ang oversharing ng mga personal na impormasyon, no, yung mga at the Mm. moment. At the Mm. moment, 'di ba, uso po 'yan, no, Oo, ATM. oo, Tapos yung lahat pino-post, no, lahat, videos, lahat ng information nila. And nakalulungkot po minsan may mga nude pictures exchanges, no, oo. mga gano'n. So, 'yun, number one po 'yun, o yung oversharing ng mga kabataan. Tsaka siguro yung mga magulang mahilig din mag-post na sa Facebook ng mga anak nila. Yes po, isa pa po 'yan, 'no. Parang lahat ng baby pa lang nakaano Mm. na, naka-post na lahat Mm. online, 'no. So, Mm. hindi na na-consider yung possible impact nito sa mga bata sa kanilang paglaki. One thing tech companies should do now, not later. Ngayon na. Oo. Ayan. Ito po talaga, maging proactive, 'no, sa pag-detect at pag-alis ng exploitation materials. May cost po ito na alam po natin may cost, 'no, it can be costly pero kumpara naman po sa kanilang kita sa Oo. araw-araw, hindi naman po yun papantay, 'no. Wag na yung kumbaga gastusan natin, gastusan nila dapat, 'no, yung pag-block, yung protect sa mga kabataan, 'no, yung even yung pagche-check ng age, 'no, may mga technology available Mm. naman para talagang mai-employ nila 'to sa kanilang mga platform. Yun nga lang talagang mas mahal pero dapat lang responsibilidad nila yun. Mm. Sa isang salita, di ko alam if this question will make sense to you. Ano ang kailangan ng bawat bata online? Gabay. Gabay. Sa mundo po Bata. ng AI at ng internet ngayon, wala pong papalit sa gabay ng magulang. Wala pong papalit sa presensya natin, wala pong papalit sa in my case po, 'no, yung talagang niluhod ko po yung aking anak, 'no, pinagdadasal ko siya Mm. and by God's grace lumaki naman po ng
Oo, good member of the society. very responsible. Very responsible. So, Congratulations sa iyo, Miss thank Jen. you po, tita. Yun po. Happy for you. And I have to give credit, of course, to God. Kasi talagang niluluhod ko po yan. Alam ko po yung dangers no, ng mundo. So talagang, and yung communication. No? There was a time din na in-employ ko, tita, I'll be honest, martial law. No, there was a time na no Wi-Fi. Oo. Tama po kayo, digital native sila. They find ways. Di ba? Yes, yes, So, yes. So, malulusutan yun. So, hindi siya oo. nag-work. At the end of Oo. the day, na-realize ko po, talagang at the end of the day, communication and being a friend talaga. Yung open kayo and yung trust niya nasa iyo. Oo. Yun po talaga yung nag-work. Mhm. At fill in the blanks tayo ngayon. Ang tunay na protection sa bata ay nagsisimula sa blank. Although medyo partly nasagot mo na kanina. For emphasis lang. Mhm. Ang tunay na proteksyon sa bata ay nagsisimula sa pagiging responsableng bantay at gabay sa loob ng ating sariling mga tahanan. Oo. Nauuna po talaga sa tahanan. Kasi po, mula paggising ng bata hanggang sa pagpikit ng mata niya, tayo po yung pinakamalaking impluwensya sa kanila. Mhm. Nasabi mo kanina, Miss Jen, na hindi naman kahirapan ang o karalitaan ang ugat, pero talagang nakaka-aggravate ito. Totoo Kasi po. mas vulnerable talaga yung mga mahihirap sa ganitong klaseng online sexual abuse, hindi ba? Totoo po. Nakaka-aggravate po talaga. And nagiging sensitibo po tayo 'no, na sabihin ito na alam po natin ang estado po ngayon ng ating bansa. Alam po natin na maraming naghihirap. Mhm. Nais lang po nating iparating na, hindi lang po 'yun talaga, more of the values. Kasi, 'yun nga po nakikita natin marami naman pong bansa na naghihirap din, pero hindi po umaabot 'no, sa ganitong isipin na ibinebenta yung anak. Kaya naniniwala po ako we need to go back to our Filipino values 'no, na pagprotekta sa pamilya, pagmamahal sa pamilya. Mhm. At sabi mo nga kanina, technology, AI, internet, kung sila lang, hindi sila evil. Ang evil ay yung tao, tayo mismong mga gumagamit para sa kasamaan. Pero sabi mo nga rin, pwede rin namang gamitin sa kabutihan. Bilang panguling mensahe siguro sa mga magulang at mga guro at members of the community, please say your final message, Miss Jen, sa ngalan ng Cyber Guardians PH. Sabihin mo na rin kung paano kayo kokontakin sakaling gusto nilang maging bahagi ng inyong advokasya. Salamat po, Tita Sonia. So, bilang magulang po 'no, katulad po ng sinabi ko kanina, maging gabay po tayo sa ating mga anak, maging kumbaga maging ano po nila tayo, kaibigan 'no. That's the best way we can influence them and ipagdasal po natin sila. Kasi at the end of the day po si God pa rin ang, makakapaggabay ng tuluyan sa kanila. Ang proteksyon ng bata ay responsibilidad nating lahat, hindi lang po ng government, 'no? Tayo pong lahat ng pamilya, ng komunidad at buong lipunan. Ang aking panawagan, mamaya po pagkatapos nito 'no, pagkatapos ninyong manood, kausapin po ninyo ang inyong mga anak. Kumustahin, alamin ang kanilang mundo online. Maging cyber guardians tayo sa ating sariling mga tahanan. 'No, sa atin pong sariling tahanan puwede tayong maging cyber guardians dahil doon nagsisimula ang totoong kaligtasan ng ating mga kabataan. So, para po sa mga interesado na maging part po ng adbokasya namin, meron po kaming page cyberguardians.ph.com, meron din po kami sa Facebook 'no, sa LinkedIn, and sa Instagram. Very well said, Miss Jen. Maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa aking invitation sa iyo. Until our next talakayan sa susunod na episode ng So to Speak siguro. Kasi mahaba pa ito at napakarami nating kailangan maabot na mga mamamayan na nakikinig
at nanonood sa atin. Thank you very much. Sa ating pong mga manonood at tagapakinig, alam nyo, napakahalagang maintindihan natin na ang proteksyon ng bata ay hindi lamang trabaho ng gobyerno, ng paaralan o ng mga magulang lamang. Responsibilidad po ito ng buong lipunan. Cliché na nasabihin na it takes a community, no, to raise a child. It takes a village, it takes a barangay to raise a child. Lalo na po sa digital na panahon, hindi sapat na marunong lamang tayong gumamit ng teknolohiya, kailangan din nating matutunang proteksyonan ang mga bata laban sa mga panganib na kaakibat nito. Kaya kung pong may hinala, kumilos. Kung may kaalaman, ibahagi. Kung may pagkakataon, magbantay. Dahil ang bawat bata ay may karapatang lumaki ng ligtas, may dignidad at may pag-asa. Sa ngalan po ng ating naging bisita ngayong araw, ako po si Sonia P. Soto at ito po ang So to Speak sa CLTV 36. Magandang araw po at maraming salamat sa inyong lahat. Usapang bayan, balitang napapanahon, mga isyu sa lipunan, sabay natin